Hi guys! Welcome to my channel! Ikusina here! At kung bago po kayo sa channel ko, please like and subscribe. Thank you! Tara, magluto tayo! So for this video, gusto ko lang pong i-share sa inyo ang isa sa aking paboritong kakanin. At yan ay ang bibingka. At meron po akong isang product na ginagamit. Napaka-convenient at napakadaling gawin. Ito po ay ang White King Bibingka Mix. Pero hindi po ito sponsor, baka naman. Gusto ko lang po i-share sa inyo kasi madali lang siyang gawin. Kaya tara, simulan na po natin.